Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Baltog. Taong 1961, Sabangan, Mountain Province. Itong mga panahong ito, naninirahan sa bundok itong si Baltog. Nag-iisa lang siya sa buhay, gawa ng matagal nang yumao ang kanyang mga magulang at kadugo. Dahil sa meron siyang dugo ng mga katutubong naninirahan sa bundok, kung kaya't mahirap sa kanya na manirahan sa komunidad kasama ang mga taong hindi niya kakilala. Para kay Baltog, mas mabuti nang mag-isa kasama ang kanyang mga alaga kesa naman napapalibutan siya ng mga taong merong masasamang hangarin. Dahil sa daanan ng bahay ni Baltog patungong tuktok, kung kaya't minsan may mga taong napapadaan sa kanyang tahanan. Ang iilan sa mga ito ay humihingi ng mga maiinom o hindi naman kaya'y mga bunga ng punong nasa loob ng kanyang bakuran. Bagaman hindi niya kilala ang mga ito, pinipili niya pa rin yon ay pagbigyan. Naniniwala si Baltog na ang lahat ng taong tumutungo roon merong mabuting hangarin sa bundok. Kampante din siya kahit papaano, lalo pat kung meron man yung masamang gagawin sa kanya, nakahanda siya anumang oras. Sa paglipas ng mga taong naninirahan siya doong mag-isa, may mga tao nang naging malapit sa kanya. Isa na doon ang pamilya ni Aldrin, na madalas dumaan sa kanyang tahanan para magsaka sa likurang bahagi ng bundok. Dahil sa madalas nila noong pagkikita, kung kaya't hindi naglaon na palapit na ang mga ito sa kanya. Lingid sa kaalaman ng pamilyang yon, kaya nag-iisa si Baltog na nanananahan sa bundok ay hindi para magkaroon ng kapayapaan, kundi para maalagaan ang mga nilalang na naging kaisa na niya sa pamumuhay. Nang mapagtanto niyang mapagkakatiwalaan ang mga ito, nagpasya siyang ipakita kay Aldrin at sa pamilya nito ang mga kakaibang nilalang na inaalagaan niya. Isang araw, habang nakaupo si Baltog sa lilim ng puno, dumating ang pamilya ng kanyang kaibigan. Pagsilay niya kay Aldrin na may daladalang sako, agad naman niya yung pinapasok habang kinakausap. Ano yung dala mo, iho? Bakit ka palang may nagapas ka na? Hindi ho ito kopra o kung ano, tandang Baltog. Para ho to sa inyo. Mga pagkain at kasangkapang nakuha namin sa bayan. Sabi kasi ni inay, hindi ka pa nakakaranas makasubok ng mga bagay na ganito eh. Sagot naman sa kanya ng binatilyo habang binubuksan ng sako. Pagsilay ni Baltog sa loob nito, bumungad sa kanya ang mga kakaibang pagkain na unang beses pa lamang niyang makita. Hindi nga siya makapaniwala noon na ang mga asukal palang nakukuha sa tubo ay kayang patigasin at gawing maliliit na butil. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagbungkal sa mga dala ng binatilyo, nasipat niya ang iilan sa mga supot na halos kasing bango ng bulaklak. May mga pagkain din siyang nakita roon na merong iba't ibang lasa. Matapos niya yung masiyasat pa isa-isa, nagpasalamat naman siya sa pamilya ng binatilyo. Bagaman nag-aalangan pa si Baltog na gamitin ito, kahit papaano sobra siyang natutuwa sa ginawa ng pamilyang yon. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpaalam na ang mga ito na tutuloy na sila sa lugar na kanilang sinasakahan. Bago pa man makalayo si Aldrin sa kanyang tahanan, inabisuhan niya yon na dumaan mamayang hapon. Hindi naman tumanggi ang binatilyo sapagkat nakahiligan na nito tuwing hapon na tumambay sa bahay niya. Sa paglipas ng oras, wala namang ginawa si Baltog kundi pakainin ang lahat ng alaga niyang bumalik sa kanyang tahanan. Binubuo yon ng mga ahas, bayawak, baboy ramo, uwak at agila. Lahat ng mga alaga niyang yon, ni minsan hindi pa trumaydor sa kanya.
Kapag pinapakain kasi ito ni Baltog, pinapakita niyang kagalang-galang siya sa harap ng mga ito. Kinahapunan, pagdating ni Aldrin sa kanyang tahanan, agad naman niya yung pinapasok. Pagtuloy nito sa loob ng kanyang bahay, bumungad ang mga alaga niyang nanginginain. Dahil sa unang beses pa lamang yung masilayan ng binatilyo, kung kaya't halos kumaripas naman yon ng takbo papalayo. Nang akmang lalabas na yon ng pinto, bigla naman yung hinawakan ni Baltog habang nagwiwika ng, Maghunos dili ka, Aldrin. Ang mga hayop na yan ay alaga ko. Hanggat nandito ako, ligtas ka. Nang marinig ito ng binatilyo, wala naman yung nagawa kundi ang magtiwala. Kahit labag sa loob nitong lumapit sa mga ahas at uwak, napilitan ito dahil sa pang-uudyok ni Baltog. Paglapit nila sa mga nilalang na yon, isa-isa niya yung hinawakan sa noo at wala namang naging reaksyon sa mga hayop. Nakita mo na, mababait ang mga yan. Alam mo, iho, maraming dahilan kung bakit pinili kong manirahan dito. Hindi sa ayaw kong manatili sa komunidad na pinagtitirhan ninyo. Kapag nawala kasi ako rito, paano na lang itong mga alaga ko? Sinong magpapakain sa kanila at mag-aalaga? Wika ni Baltog. Tandang Baltog, hindi ba malalakas naman yung mga alaga mo? Siguro, kakayanin din naman nilang manginain kapag wala ka rito. Sagot naman ni Aldrin. Nang marinig ito ni Baltog, tumitig lang naman yun sa kanya habang seryosong sumasagot ng, Hindi lang sa pagkain nabubuhay ang mga nilalang, iho. Matapos nitong makapagwika, unti-unti na nitong itinaboy ang kanyang mga alaga papalabas ng bahay. Nang silang dalawa na lamang ang natira, nagpasya silang pagmasda ng paglubog ng araw. Yun kasi palagi ang pinakahinihintay ni Aldrin, gawa ng kapag pinagmamasdan niya ang tanawing yun, nakakaramdam siya ng kapayapaan sa kanyang sarili. Sa pagdilim ng paligid, agad naman siyang nagpaalam sa matanda na uuwi na. Kampante naman siyang umuwi ng ganoong oras dahil alam na niya ang lahat ng pasikot-sikot sa bundok. Habang binabagtas niya ang daan, bahagya naman siyang natigilan nang marinig niya ang huni ng agila at mga uwak. Pagsilay niya sa himpapawid, bigla na lamang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya ang alagang uwak ni Tandang Baltog na biglang nagkulay ginto ang mga balahibo. Ang mga uwak naman naging kulay puti na siya namang mabilisang naglaho sa kanyang paningin. Dahil sa mga bagay na kanyang nasilayan, halos hindi naman siya makapaniwala, gawa ng napaka-imposible sa mga ganoong hayop ang ganoong kulay. Sa isang iglap, doon niya dahan-dahang napagtanto na maaaring si Tandang Baltog ay nag-aalaga ng mga engkanto. Sa pagdating ni Aldrin sa kanilang tahanan, agad naman niya yung ipinagbigay alam sa kanyang mga magulang. Ang tanging nasabi na lamang nito sa kanya, totoo ang mga bagay na kanyang nakita. Matagal na rin nilang alam na ang matandang yon ay may kakayahang mag-alaga ng mga engkanto. Magmula noong nasipat ng binatilyo ang mga kakaibang nilalang, walang araw niyang hinangad na muling masilayan ang mga ito. Hindi naman siya pinagdamutan ng matanda dahil nasa bahay nito ang mga hayop tuwing sumasapit ang hapon. Akala niya, matitiis niya ang paglilihim sa matanda, subalit dumating ang puntong hindi na niya maatimpang ikubli ang mga bagay na kanyang nakita. Paglahad niya kay Tandang Baltog ukol sa mga uwak at agilang alaga nito, tumawa lang naman yon habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, bigla nitong tinawag ang mga uwak at agila na siya namang dali-daling lumapit sa harapan nila.
Paghawak ng matanda sa ulo nito, bigla namang bumuka ang pakpak ng mga ibon at kasabay nito ang dahan-dahang pag-usli ng mga kamay na matagal na palang nakakubli sa dibdib ng mga hayop. Sa isang iglap, bumungad sa harapan ni Aldrin ang mga taong ibon na halos unang beses pa lamang niyang nakita. May mga matatalas siyang kuko at meron itong kulay berdeng balat sa kabila ng mga ginintuan nitong balahibo. Pagtaboy ng matanda sa mga nilalang na yon, agad naman yung lumayo ng walang pag-aalinlangan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, doon na nag-umpisa ang seryoso nilang usapan. Ayon sa matanda, dahil sa malapit na ang binatilyo at ang pamilya nito sa kanya, kung kaya't nagpasya siyang wag na doong itago ang kanyang mga mahihiwagang sikreto. Ayon sa matanda, na ang mga nilalang na yon ang kanyang naging karamay sa bawat problemang kanyang kinakaharap sa loob ng ilang dekada. Yun din ang nagbibigay lakas sa kanya kapag nakakaramdam siya ng panghihina. Dagdag pa ni Tandang Baltog na kapag meron kang ganoong mga alaga, kailan may hindi mo na mararanasang magkaroon ng kakaibang pakiramdam sa iyong katawan. Kadalasan kasi, naaamoy ng mga engkanto ang sakit ng taong malapit sa kanila, kung kaya't gumagawa yun ng paraan para mahigop ang masamang enerhiya. Ginagawa nila ito upang kahit lisanin nila ang bahay ng tao, kampante silang iiwan ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, kabilin-bili na ni Baltog sa binatilyo, huwag ilahad kung kani-kanino ang kanyang sikreto. Bagaman malalakas ang kanyang mga kaibigan, marami pa rin silang iniiwasang nilalang, kagaya ng mga aswang at mga elementong nasa panig ng kaliwa. Matapos itong malaman ng binatilyo, hindi na nito nagagawa pang maikubli ang labis niyang kagalakang nararamdaman. Pagramdam niyang hindi na magkukwento si Tandang Baltog, tapatan niya ditong inilahad ang tungkol sa kanyang pangarap magmula noong siya ay bata pa lang. Alam niyo, Tandang Baltog, noong bata pa ako, pangarap ko talagang maging manggagamot. Sabi kasi ni inay, kapag manggagamot ka, mahal ka ng lahat. Hindi mo na kailangan pang magtrabaho dahil lahat ng iyong kababaryo nalalapitan mo. Totoo ho ba yun? Tanong ni Aldrin. Oo naman, totoong totoo yan. Pero syempre nakadepende pa rin yan sa pagtulong mo bilang manggagamot. Tandaan mo iho, hindi lahat ng manggagamot sa mundong ito ay mabubuti. Kagaya din kami ng mga nilalang na aming kalaban. May iilan sa amin ng traidor at meron ding iilang likas ang kabutihan sa puso. Sagot naman ni Tandang Baltog. Ilang oras pa ang lumipas ng kanilang pag-uusap. Hindi nila napansin ang pagbalot ng dilim sa kalupaan. Kung hindi pa noon napansin ng matanda na madilim na pala sa labas, hindi niya pa pinauwi ang binatilyo. Bago yun umalis sa kanyang tahanan, inabisuhan niya yung mag-ingat dahil sa bilog ang buwan. Kapag mga ganoong panahon kasi, talamak ang paglitaw ng mga aswang sa iba't ibang lugar. Kapag minalas-malas itong si Aldrin, maaari siyang makasagupa ng aswang sa daan. Nang marinig ng binatilyo ang paalala ng matanda, tumawa lang naman ito sabay sagot sa kanya ng, "Paano niyo ako matuturuan maging isang batikang manggagamot, Tandang Baltog? Kung sa simpleng aswang lang matatakot ako." "Huwag ho kayong mag-alala. Gagamitin ko ang gabing to bilang aking unang karanasan ng pagsasanay." Dahil sa sinabi nito, wala nang nagawa ang matanda kundi ang manahimik. Pagkaalis ng binata, dali-dali naman itong binagtas ang daan patungo sa kanilang tahanan. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, naging maayos naman ang lahat. Kampante noon si Baltog dahil naniniwala siyang hindi basta-bastang madadagit ng mga aswang sa mga lugar na maraming puno.
Kung makita man siya nito, madali siyang makakatago sa mga maliliit na butas ng mga ugat. Dahil sa ganoong kaisipan noon ni Aldrin, kung kaya't hindi niya inaasahan ang natatanging abilidad ng mga nilalang. Pagsilay niya sa kanilang baryo, laking gulat na lamang niya nang makarinig siya ng malalakas na pagkumpas ng hangin sa buong paligid. Pagsilay niya sa itaas na bahagi na kanyang kinaroroonan, tumambad sa kanya ang isang malaking paniking nilalang na walang pang-ibabang katawan. Mahaba ang leeg nito at maihahalin tulad mo ang balat ng nilalang na yon sa balat ng bayawak. Meron din yung mahabang dila na animoy sumasayaw sa hangin sa tuwing yon ay lilipad. Pagsilay sa kanya ng nilalang, bigla naman yung bumulusok at kasabay nito ang mabilisan nitong paghawak sa kanyang mga balikat. Pagbagsak ni Aldrin sa lupa, nanuot sa kanyang kalamnanang matatalas nitong mga kuko. At kasabay nito ang walang habas na pagdila ng nilalang sa kanyang katawan. Sa bawat hagod ng dila nito, ramdam na ramdam niya na parabang hinihigop ang kanyang laman loob. Lumalakas na din ang pagtibok ng kanyang puso na parabang malapit na yung pumutok. Dahil sa pangyayaring yon, unti-unti namang nandilim ang kanyang paningin. Sa puntong pumikit na ang kanyang mga mata, dahan-dahan na niyang natatanggap na yun na ang oras ng kanyang kamatayan. Kinaumagahan paggising niya, nadatnan niya ang kanyang sarili sa loob ng kanyang silid. Naroon ang kanyang mga magulang, kasama si Tandang Baltog. Maswerte ka pa rin kahit papaano, iho. Sabi ko na nga ba, merong mangyayari sa iyong masama. Pasalamat ka sumunod sa iyo ang alaga kong agila. Subalit gayon pa man, kahit natulungan ka nito, hindi pa rin ito nagawang maitaboy sa lalong madaling panahon ng nakasagupa mong manananggal. Oo, iho. Manananggal ang nagtangkang pumatay sa iyo. Sigurado din akong buhay pa ito dahil hindi na yun nasundan pa ng aking alaga. Pero huwag kang mag-alala. Hahanapin ko siya rito sa ating baryo. Wika ni Tandang Baltog. Ayon dito, na maaaring ang nilalang na umatake kay Baltog ay matagal na ding nagmamasid sa bawat galaw niya sa bukid. Maaaring naghihintay lang yon ng kabilugan ng buwan bago niya tuluyang paslangin ang binatilyo. Naniniwala din si Tandang Baltog na kilalang kilala nila ang nilalang na yon sa kadahilan ng alam nito ang mga lugar na kanilang pinupuntahan. Dagdag pa ng matanda, isa ang nilalang na yon sa kanyang mga kinasusuklaman kung bakit ayaw niyang manirahan sa mga baryo. Hindi kasi may iwasan ang mga ganoong nilalang na magtraidor sa mga kasama nito sa lugar, lalo pat kung oras na ng tawagan ng laman. Nang marinig ito ni Aldrin, naging palaisipan naman sa kanya kung sino ang tinutukoy ng matanda. Buong buhay niya kasi, wala pa siyang nakikitang aswang sa kanilang lugar dahil ang lahat ng taong naninirahan roon ay purong mga ordinaryo. Kahit may mga alam siyang palatandaan ng isang aswang, wala pa rin siyang nasisilayan. Dahil sa kanyang sinabi, inilahad naman ng matanda sa kanya kung bakit wala pa siyang nakikita. Ayon dito, simple lang ang palatandaan ng mga aswang, subalit mahirap yung mahanap. Kadalasan kasi, nilalagyan nila yon ng sabulag na siyang nagpapahirap sa mga ordinaryong tao na yon ay masilayan. Pagtatapat pa nito, maraming aswang sa kanilang baryo. Ang iilan sa mga yon kapitbahay lang nila, kundi naman mga kakilala. Matapos ang kanilang pag-uusap, ipinagpatuloy ng matanda ang kanyang panggagamot. Ang ginawa lang nito, lagyan siya ng bilugang bato sa kanyang tiyan na merong nasusunog na dahon. Hinayaan lang naman yon ng binatilyo sa kadahilan ng ramdam niya sa kanyang sistema ang dahan-dahang pagluwag ng kanyang pakiramdam. Sa pagsapit ng hapon, hindi pa rin umuuwi ang matanda.
Animoy meron yung pinaplanong kakaiba para mapagbayad ang manananggal na umatake sa kanya. Pagtalikod ng araw sa kalupaan, nagpaalam na yung aalis na siya namang hindi nila nagawang mapigilan. Akala ni Aldrin uuwi na ito pero kinagabihan pagsapit ng 10:00, nakarinig sila ng malalakas na pagkatok sa entradang pinto ng kanilang bahay na sinasabayan ng mga pagsigaw. Dala ng kuryosidad ng kanyang mga magulang, dali-dali nitong binuksan ang pinto kung saan tumambad sa kanilang harapan ang matandang kinakaladkad, ang isang lalaking nakatali sa baging. Sa likurang bahagi nito, naroon ang animoy wangis na taong nilalang na merong magarang mga kasuotan. Nakakonekta sa mga ito ang daladalang baging ng matanda na animoy nakaselyo para hindi makatakas ang bihag nito. Pagpasok nila sa loob, agad naman niyang ibinalibag sa sahig ang lalaki ng walang pag-aalinlangan. Pagtama nito sa matutulis na bahagi ng dingding, tanging pag-ungol na lamang ang nagawa nito habang patuloy na humihingi ng tawad. Makalipas lamang ang ilang minuto, doon na mukhaan ng mga magulang ni Aldrin ang lalaking bitbit ng matanda. Kung hindi sila nagkakamali, dati nila yung kapitbahay na lumipat sa dulong parte ng baryo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, paulit-ulit naman itong tinatakot ng matanda upang magawa na nitong ilahad ang kanyang kasalanan. Noong una nagsisinungaling pa ito pero pagsilay niya sa matutulis na kuko ng engkantong nasa kaanyuan ng agila, wala na itong nagawa kundi umamin sa kanyang pagkakasala. Pasensya ka na, kagalang-galang na baltog. Nagawa ko lang naman ang bagay na yon dahil sa panguudyok sa akin ng aking mga kadugo. Palagi nila kong sinasabihan na hindi ko kayang galawin ng batang yon, kaya wala akong pagpipilian. Matagal akong naghintay para maisakatuparan ko ang planong yon, pero napunta lang yun sa wala. Alam kong labis akong nagkasala sa kanya, pero isa lang din akong biktima ng panguudyok ng aking mga kasama. Paliwanag ng manananggal. Pagkarinig ng matanda sa sinabi nito, seryoso naman yung sumagot ng, Sa panguudyok natakot ka, pero sa akin hindi. Sa tingin mo, sinong mas malakas? Ang mga kasama mo o ako? Alam nyo namang nasa ilalim ng proteksyon ko ang pamilyang ito, pero tinuluyan mo pa rin. Ayos sana kung mga aswang kayo na nanggaling pa sa ibayo, pero ang problema, dito kayo nakatira. Hindi mo ako mapapaniwala na wala kang alam ukol sa pagkakaroon ko ng kaugnayan sa batang ito. Matapos makapag-uwi ka ng matanda, lumapit dito ang kumpol ng uwak na dahan-dahang sumusuka sa kanyang harapan. Pagsilay ng manananggal sa mga batong isinuka nito, halos mamatay-matay na yon sa kakaiyak, mapatawad lamang siya ni Tandang Baltog. Subalit kahit anong gawin niya, hindi na yun sapat para mailigtas pa siya sa kamatayan. Pagkuha ng matanda sa isang piraso ng bato, pinainom niya yon sa lalaki habang dahan-dahang pinapakawalan. Matapos yan, kinaladkad niya yon papalabas ng bahay nila Aldrin at mabilisang pinalipad papalayo. Ang mga natirang bato namang isinuka ng uwak, inipon niya sa kanyang bulsa. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, nagbigay ng abiso ang matanda ukol sa kasalukuyang karamdaman ng binatilyo. Ayon dito, wala na silang dapat pang ipag-alala dahil ligtas na ito. Ang kinakailangan na lamang noong gawin ni Aldrin, magpahinga para mabawi ang kanyang lakas. Matapos ang kanilang pag-uusap, nagpaalam na ang matanda na uuwi na. Hindi naman yon pinigilan ng mga magulang ng binatilyo dahil alam nila sa kanilang sarili na hindi yon sanay na matulog sa baryo. Kinaumagahan, hindi pa man sumasapit ang bukang liwayway, nagimbal ng isang balita ang kanilang lugar. Ang lalaki at ang buong pamilya nito natagpuan sa loob ng kanilang tahanan
Dilat ang mga mata habang nakanganga at wala ng buhay. Walang makapagsabi sa ikinamatay ng pamilyang yon sa kadahilanang hindi naman ito naglikha ng anumang ingay noong nagdaang gabi. Para hindi na kumalat pa ang takot sa kanilang baryo, pinili yung isikreto ng mga taong namumuno sa lugar. Ang ginawa nila, ilibing ang mga bangkay na yon at mabilisang gibain ang mga tahanan nitong minsan nilang tinirahan. Sa paglipas pa ng mga araw, bumalik na nga ang dating sigla ni Aldrin. Nang magkaroon na siya ng lakas para umakyat sa bundok, binisita niya ang matanda para magpasalamat. Ilang buwan din siyang nagpabalik-balik doon hanggang sa nagpasya na si Tandang Baltog na gawin siyang disipulo. Magmula noong nag-aral si Aldrin sa ilalim ng pamamahala ng matanda, ni minsan hindi niya nalimutan ang unang pagsilay niya sa mga alaga ni Tandang Baltog. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe ang lakas si Tandang Baltog, no? Isipin nyo, nasa anyo ng mga hayop yung mga alaga niyang engkanto, tapos kapag kailangan niya, nagagawang bumalik sa orihinal nitong anyo. Ang matindi lang, nakikita ni Aldrin. Di ba ano kaya to si Aldrin? Meron kaya talagang gift to na meron siyang third eye? Kasi walang nabanggit sa kwento na may binuksan si Tandang Baltog sa kanya eh. Parang ipinakilala lang siya, tapos nakita ni Aldrin na mga hayop yung mga yon. Pero may mga pagkakataon na nakita niya na nagpapalit ng anyo. Di ba? Sobrang angas nito. Ang tanong ngayon, kumusta kaya si Aldrin? Di ba? Napakalakas na kaya niyang manggagamot o hindi niya tinuloy yung pag-aaral niya? Sayang lang, no? Wala kasing ibang karugtong na kwento eh. Pero ang ganda nito. Tsaka, kumusta na rin kaya si Tandang Baltog, no? Dami kong tanong pero alam natin na hindi na masasagot kasi nga, one hit lang eh. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.